Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Kung bago ka pa sa aking channel guys, don't forget to subscribe me. Tsaka huwag kayo mag-skip ng aking ads kasi malaking bagay yun. Hello mga Bisaya, Luzon, Visayas, Mindanao, around the world, OFW. Mumuamuha, chami-chami, pakpakpak. Mga ano ta mga bayot. Karon bayot, akong sudan na ang palayaw isda nga prito na pukoy manok o kanon diet. Hello the Jimaki Helmut from Bremen, Germany. Hello mga Bisaya diha, si Violeta Badao, si Lovely Obregon, si Odessa Gibara. Hello si Lola F and family. Thank you so much sa pag-subscribe sa akin. Mama Mua, thank you so much. A big thank you. I love you. Karon guys, mga una ta. Mama. Mga ano ta mga bayot. Pakusan the Holy Spirit. Nel. Fight, pak, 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 mama mwa. Nel is vlog. Tapos ang palaya diri lami kayo, mahusap kang kamot. Yan na ang palaya. Kuy isda. Di ba? Pak, pak, pak. Mga ano ta Sam? Kaano mo Sam? Buto-buto. Nel vlog. Ang palaya o daghan o. Yan, vitamin sa lawas. Nagkita po kong ice tea, bang papayat daw. Slimming tea. Papayat pero ba ng kaunay. Iso. Lalo pong pataba o pong papayat mata. Kaya ano na. Pangaon naman mga bayot. Let's eat. Mga Bisaya. Ang sasakay kayo sa inyo, Tam? Saan? Doon. Oo, saan nga? Nagluto, naglinis, Kao? naglaba kahapon. Tell me what do you still like? Sarap ng iced tea, kaso lang pampapayat kasi daw Sam. Magbagay sa'yo. Pang slim siya. Pwede rin ako mapayat. Pangaon na mo diha, mga bayot, mga Bisaya. Araw-araw ko naman ata. Kasi pungugis na. Anong hintay? 11, ano? 11. Wala, 12 na. Dagan akong kanon kaya ang sobraan sa akong iro og iring. Naku dito ta katong kuan. Kabo sa akong tubig. Ano sulingan sa kabo ko. Kalami sa kalya eh. Ang palaya na may halong itlog. Palami.
Maguwat mi kay mga una mo kataod. Init ba? So ginag ang palaya o lami kayo palaya. Mm. Pulabuyag Lord kalami. Palaya. Kining palaya ako ng doon kayo. Ang kaunan mo. What lang mo ming ha, kaya panon lagi mo na ako. Buya kayong paliyang, uban dili ganan mo kang paliya. Kapagitan sila. Ako dili na, hanahan lang ko. Init. Bakit sandali lang kayo sa ano? Sa bako? Sa ano lang, kahapon pa ako dumating. Nakikinig din lang. Tapos lunes, di mapapasok lunes. Mga Martes na ata. Mm.
mga bayot. Pangaon na mo diha. Isda sa ako ng iro o iring. Gracias sa Diyos, Lord. Thank you so much. Busog kayo ko. Ay, thank you sa tanan. Uy, Ginoo ko, mga Bisaya, grabe na ako kabusog. Salamat kay sa grasya, Ginoo. Nako'y nabilin kanon ng isda sa ko, iri kong iro na lang ni Kaloy po sila. Wala na akong ilat ng isda. Ang palya, ang akong gibanatan o naman ko'y manok nga adobo. Basta pa ko'y sauce dili para sa akong iro. Ihatag. Nakasalamat kami sa pagtanaw sa akong vlog. Sinaton sa nga iganahan mo sa akong pag-yama-yama sa akong baba sa pagkaon. Thank you, Lord, bless food. Ilo sa mga Bisaya diha, tabangin ko ninyo sa pag-subscribe. Aron magdaghan akong subscriber o viewers. Huwag kami skip ng aking ads. Hello, DJ Maki mo from Bremen, Germany. Ako nakang-i-add sa akong messenger, Facebook, DJ Maki. Maraming salamat sa pag-chat na ako. Okay guys, hello mga bayot. Maraming salamat, bye-bye. Salamat sa pagtanaw. Abangan niyo pa akong mga sunod na vlogs na kaon, ha? Thank you, God bless. Wow.